Ito po yung gagamitin nating materials. Glue, slime activator, blue food coloring, popsicle stick, glitters, stars, pearls, and shell charm. And ito naman po yung instruction sa slide. So, start na po tayong gumawa ng slide. Samahan niyo po ako. So, medyo kinakabahan na po ako. So, sasali na po natin big glue. At po ito, guys. Oh my gosh. Next na po is ito pong blue slime color. So, 2 drops. Woo! 1, 2. I-add naman po natin yung glitters. Next na po is yung slime activator. 2 drops. I need 3 drops. 1, 2, 3. Then, mix well. Wow. Guys, hindi pa masyado siyang buo. So, dagdagan pa natin. Three drops. 1, 2. Mix. Wow! Buo na siya, guys. Dikit na siya. And, add na po natin ulit. Lagyan po ulit tayo ng 3 drops. 1, 2. Then mix ulit. And mix well po talaga. So guys, nakikita niyo naman yung ginagawa ko. Kaya-kaya din ng mga kids. Kaya niyo itong mga kids. At guys, makikita niyo naman na may voice. So, add na natin po yung star.
okay na siguro to. Next, pearls and shell charm. My gosh, hindi na kaya. Kasi yung dali. Ano ba yan? Then, ilalahat ko na po. Wow! So, bumuli ko na po. Oh my gosh, ang lamig niya pala. Lagi, ang lagkit. Oh my gosh, guys, ang lagkit. Ang lagkit! Oh my gosh! Wow! Ito nyo naman guys, yung ginawa ko nating slime. Yan po guys, ang dikit niya po. Wow! Maganda siya guys. Maganda naman yung gawa natin. Nakikita nyo naman. O, diba? So, wow! Wow! So, wala pa talaga akong masabi guys kasi yung ganda niya. So guys, tapos na po ang ating little experiment. So, kung meron po kayong isasuggest para po mapaganda po yung slime, comment down below. So guys, it's time to say goodbye muna. Don't forget to like, share, click the bell button, and thank you for more upcoming videos. Thank you for watching. Action. Ay, Action. start na po tayong gumawa ng slime. Samahan niyo po ako. So, Teka lang. for today's video,